Akala ko, Tsaka itita ko lang yun. Tita Marlene. Oo. May, tara naman. Wala kang kasama dito. Hindi nakakati. Oo. Ato gabi sila sa Manila. Sa diin? Yung padalaan. Kapag ko lang kayo customer din yun. Oo. Dito sa labas, May. CR? Yung kasama niya? Ano ito? Pabigay ni Tita mo Marlene. Ay, sorry! Nisayin mo. Kala ka Maica. May, burger man to, Carl! Ano yan? Happy Monthsary! Best flower from Sir Lance. Ano to? Siyempre! Dito kayo. Go. Na-surprise. Happy Monthsary. Ano lahat may Monthsary, ano? Monthsary. Happy 6 Monthsary love. Ayan. Na-surprise ka mo. Kiss, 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 kiss! Hawakan mo ga. Ikaw pa. Okay. As I practice, there are okay balloons and then may chocolates. Then ang mga special dito na bouquet niya din. Ano kita ni Sir Lance? So this time, hindi ka, kanayo ko message sa iyo. Same vice versa. Ako Sorry, hindi ako masyadong nakapagyan. Hindi masyado. Hindi na, nagpatulong lang ako sa iyan. Siyempre, close kami. Surprise kita yung Monthsary natin. I love you. Love you.